One Manawag Scholarship Program Batch 3 bukas na po para sa mga aplikasyon. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Robert Reyes. 104.7 IFM Report. Aplikasyon para sa One Manawag Scholarship Program Batch 3 para sa academic year 2026 hanggang 2027. Ayon ito sa lokal na pamahalaan ng Manawag. Kabilang sa bagong direktiba ng Acting Provincial Director ng Philippine National Police at pagkakaroon ng General Weighted Average o GWA na hindi bababa sa 85% ng senior high school. Kinakailangan din ang kompletong online application form at ang pag-secure ng online appointment upang makadalo sa initial interview o assessment. Ayon sa pamunuan, mahigpit na ipapatupad ang proseso kung saan hindi tatanggapin ang walk-in applicants at tanging may confirmed schedule lamang ang makaka-avail ng assessment. Kabilang din sa susunod na hakbang ang scholarship qualifying examination para sa mga kwalipikadong aplikante. Aabutin hanggang Hulyo 15, 2026 ang deadline ng pagsusumite ng mga kinakailangang dokumento. Nikayat ng lokal na pamahalaan ng mga estudyanteng kwalipikado na samantalahin ang pagkakataon upang makamit ang kanilang pangarap sa tulong ng scholarship program. Layunin ng programa na matulungan ang mga karapat-dapat na incoming first-year college students na may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral sa kolehiyo. Kasama mo, Idol Robert Reyes, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.